Magandang araw, kalakbay. Ako po pala si Jonathan. Naninirahan dito sa Abra, Benguet. May nais lamang akong ibahaging kwento sa inyong channel at hango ito sa tunay na karanasan ng aking lolo Fernando at sa isang matandang dayo sa kanilang baryo. Dekada 60 nang mangyari ang kwentong ito. Ayon kay Lolo Fernando, bigla na lamang may lumaganap na sakit sa kanilang baryo sa parte ng Samar. Nagkakaroon ng mga galis sa katawan na animoy kurekong at pabalik-balik na lagnat ang mga taong tinatamaan ng sakit. Taas-baba ang lagnat at kung minsay kinukumbulsyon pa ang iilan. Anya pa, kadalasang kinakapitan ng sakit mga kalakbay ay ang mga paslit at matatandang nasa edad 60 na pataas. Dahil sa liblib na baryo sila naninirahan at malayo sa kabiasnan, kung kaya't nahihirapang dalhin sa pagamutan ang mga may sakit. Sa kadahilan ng bukod sa kapuspera ang mga kababaryo, ay bibihira lang rin ang mga nagagawing sasakyan gaya ng habal-habal na motor sa kanilang lugar. Kaya naman ang ginagawa na lang nila ay nagpapabalik-balik na magpagamot sa bagong saltang albularyong simangkulas. Ang sabi naman ni Lolo Fernan, kapag dinadala naman raw kay Mangkulas ang may sakit, gumagaling naman at hindi na nagdedeliryo. Subalit makalipas lamang ang 3 araw, ay nagkakasakit na naman ang mga iyon. Ang sabi at paliwanag naman ng albularyo sa kanila, kaya nagkakasakit umano ang mga tao sa kanilang lugar. Yun ay dahil sa may sumpa sa kanilang baryo. At lahat ng naninirahan roon ay inuunti-unti ng trabahuhin ng kung sino mang nilalang na may gawain sa kaliwa. Hanggang sa isang beses, may pumasok na matandang gusgusin sa kanilang baryo. Mahaba ang buhok noon at purong puti na. May sombrerong tela rin iyon sa ulo at napakadumi ng kasuotang damit. Nagpapalaboy-laboy iyon sa baryo, kaya naman marami ang naiinis at nagagalit sa matanda. Ang iba naman ay kinatatakutan ng matanda dahil may kumakalat na balitang ito ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng sakit ang mga taong naninirahan sa baryo. Tapos ay kinukutya at nilalait ng mga kapitbahay ni Lolo Fernan ang matanda. Pinagtatabuyan rin iyon kapag nanghihingi ng pagkain o kahit tubig man lang. Pero dahil sa likas na maawain ang ama ni Lolo Fernan, kung kaya't noong minsang makita nito ang matandang pinagtatabuyan ng kapitbahay, ay nilapitan nito ng ama niya at inaya sa bahay nila. Grabe naman po kayo, Aling Lorna. Kung makapagtaboy kayo, parang nagtaboy lang kayo ng hayop na nanginginain sa bakuran ninyo. Reklamong wika pa ng kanyang ama at inalalaya ng matanda. Abay Roberto, huwag mong kampihan ng matandang yan dahil hindi mo alam na yan ang dahilan kung bakit halos lahat ng mga taga rito sa atin ay nagkakasakit. Anya pa ng asawa ng matandang Ali. Wala naman po tayong ebidensyang siya nga talaga ang tinutukoy ng albularyong pinapaniwalaan ninyo. Tugon ng ama ni Lolo Fernan. Sa totoo lang mga kalakbay, hindi naniniwala ang pamilya ni Lolo Fernan sa bagong salta na nagpakilalang albularyo. Ayon kasi sa kanyang ama, ay walang bilib ito sa albularyo. At sa pakiramdam nito parang may binabalak na hindi maganda ang bagong saltang matanda. Mabuti na lamang talaga at walang nagkakasakit sa pamilya nila ni Isa. Dahil kung sakali mang mayroon, walang balak na ipagamot ng ama ni Lolo Fernan ang pamilya nito sa bagong saltang albularyo. Balik na po tayo sa kwento. Tatang, pagpasensyahan niyo na po si Aling Lorna. Ganoon lang ho talaga ang matandang yon, napakasungit. Anya pa ng ama ni Lolo Fernan habang inaalalayan ng matanda. Ngumiti lang naman ang matanda at paika-ikang naglakad na papunta sa bahay nila Lolo Fernan. Makaraan naman ng ilang minuto ay narating na nila ang bakuran. Itay, sino po ang matandang yan? Tanong ni Lolo Fernan nang makita niya ang kanyang ama na may inaalalayang matanda. Pero imbis na sumagot ang kanyang ama sa tanong niya, ay nagwika itong, "Halika rito, Fernan. Tulungan mo kong alalayan si tatang. Hindi siya masyadong nakakalakad dahil namamaga ang paa niya." Mabilis namang lumapit si Lolo Fernan at inalalayan nga ang matanda. Inilagay niya sa balikat ang braso ng matanda para hindi iyon masyadong mapuwersa. Nang makapasok na sila,
ay tinanong naman ng kanyang ina ang kanyang ama kung sino ang matandang dinala nito sa bahay nila. Ipinaliwanag naman ng kanyang ama kung saan nito nakita ang matanda. Sige na, Emmy, maganda ka na ng pagkain para makakain na si Tatang. Utos ng kanyang ama sa kanyang ina. Agaran namang pumunta sa kusina ang kanyang ina at nag-asikaso na nga ng makakain. Samantalang si Lolo Fernan naman ay inutusan rin ng kanyang ama kumuha ng malinis na damit para makapagpalit na rin ang matanda. Itay, ito na po yung damit na iniutos po ninyo. Wika ni Lolo Fernan sa kanyang ama nang makabalik na siya't may bitbit ng damit na pamalit. Kaagad namang kinuha iyon ng kanyang ama at sinabihan na ang matandang pumunta na sa banyo at magpalit muna ng damit. Tatang, baka pwede hong maligo na rin po muna kayo bago magpalit. Para naman medyo luminis-linis ang itsura ninyo habang hinihintay po natin maganda ng pagkain ng asawa ko. Malumanay na wika ng ama ni Lolo Fernan. Tumingin lang naman sa kanya ang matanda bago kinuha ang iniabot na damit nito. Pagkatapos ay pumunta na ang matanda sa itinurong banyo ng kanyang ama. Inay, tulungan ko na ho kayong mag-ayos ng pagkain. Voluntaryong wika ni Lolo Fernan sa kanyang ina at tinulungan na nga itong mag-ayos ng pagkain sa lamesa. Makalipas naman ng ilang minuto ay lumabas na ng banyo ang matanda. Bagong ligo iyon at malinis na ang kasuotan. Ayan, malinis na ho kayo, Tang. Halina po kayo rito sa mesa para makakain. Tamang-tama kakatapos lang ng asawa kong makapag-ayos. Anya pa ng aking ama. Sumunod naman ang matanda at hindi umiimik nang maglakad na ang kanyang ama papasok sa loob ng kusina. Nang nasa hapagkainan na sila, ay kumain na ang matanda. Sunod-sunod ang ginawang pagsubo nito na animoy ilang araw nang hindi nakakain. Sinabihan pa ito ng kanyang amang dahan-dahan sa pagkain, gawa nang wala namang aagaw ng pagkain nito. Tang, maiwan ko na ho kayo rito sa kusina. Doon na po muna ako sa balkonahe magpapahangin lang. Anya pa ng ama ni Lolo Fernan. Nilingon lamang ito ng matanda, tapos ay ibinalik ng muli ang atensyon sa kinakain. Tay, hindi ba't siya iyong matandang kinukutya ng mga kababaryo natin? Dahil siya raw po ang dahilan kung bakit sunod-sunod na nagkakasakit ang mga tao dito sa ating lugar. Tanong ni Lolo Fernan sa kanyang ama nung nandun na rin siya sa may balkonahe. Sinaway naman siya ng kanyang ama at sinabihang hinaan ng boses dahil baka marinig siya ng matanda, nakakahiya umano. Pati ba namang ikaw na bata ka ay nagpapaniwala rin sa mga haka-haka dyan sa labas? Wala tayong katibayan para pagbintangan ng matandang yon na siya ang nagdala ng sakit dito sa lugar natin. Anya pa sa kanya ng kanyang ama sa mahinang boses. Ingat na ingat itong hindi marinig ng matanda. Pero kahit na po, baka mamaya madamay pa po tayo, Tay. Wika pa ni Lolo Fernan. Nako, ako'y tigil-tigilan mo sa kakaganyan mo, ha. Sinabi nang huwag ka magpapaniwala sa mga sabi-sabi dyan sa labas ng bahay. Masama magbintang ng walang ebidensya. Saad pa ng kanyang ama na halatang hindi nagustuhan ang tabas ng dila niya. Natahimik lamang sila sa pag-uusap nang makita ng kanyang amang naglalakad na papalapit sa kanila ang matanda. Tapos na ho ba kayong kumain, Tang? Tanong ni Lolo Fernan sa matanda. Sa pagkakataong iyon ay nakangiti na ang matanda at sumagot itong tapos na raw itong kumain. Maraming salamat sa kagandahang loob na ipinakita ninyo sa akin. Bukod sa ipinagtanggol na ako ng inyong ama sa kapitbahay ninyo, ay binigyan niyo pa ako ng bisan at pinakain. Pagpapasalamat ng matanda sa kanila. Saglit na nagkatinginan silang mag-ama at maging ang kanyang ina ay napatingin rin sa kanila. Dahil sa ambong akala nila ay isang pipi ang matanda. Simula kasi kanina ay hindi iyon nagsasalita at panay lamang ang tingin sa kanila. Tuloy ay inakala nilang pipi ito. Umupo ang matanda sa tabi ni Lolo Fernan at nagsimula ng makipagkwentuhan. Habang nagkukwentuhan sila, ay napag-alaman nilang Noel ang pangalan nito at nanggaling pa umano sa malayong kabundukan ng matanda. Bumaba lamang ito dahil naghahanap ng pagkain. Muli naman nagpasalamat ang matanda sa kanila at nagsabing hinding-hindi nito makakalimutan ang kagandahang loob na ginawa nila. Tang, saan na ho kayo pupunta niyan?
Kung gusto ninyo, dito na po muna kayo sa bahay namin pansamantala. Sa susunod na linggo kasi ay sahod ko na. Bago man lang kayo umalis at kung saan man ninyo gustong pumunta, ay may ipabaon man lang ako sa inyo. Anya pa ng ama ni Lolo Fernan. Nakita ni Lolo Fernan na lumuwag ang pagkakangiti ng matanda at walang pagdadalawang isip na sumang-ayon ito at nagpasalamat sa kanyang ama. Hindi naman umimik ang kanyang ina dahil kagustuhan ng kanyang amang pansamantalang patirehin muna ang matanda sa kanilang bahay. Sa mga araw na lumipas, ay naging masaya naman ang paninirahan ng matanda sa kanilang bahay. Nakasundo na rin ito ng kanyang ina at tumutulong-tulong din sa gawaing bahay ang matanda. Kahit na ayaw itong patulungin ng kanyang ina, ay nagboboluntaryo ang matandang tumulong sa mga gawaing bahay, kahit sa simpleng pamamaraan lamang. Hanggang sa isang araw, nagising na lamang ang kanyang ina na napakataas ng lagnat ng bunso niyang anak na si Lolita. Nang suriin ng kanilang ina ang katawan ng 12 taong gulang na si Lolita, ay may mga butlig-butlig iyon na nagsusulputan. Saan ka ba nagsususot na bata ka? Bakit dinapuan ka ng ganyang sakit sa balat? Napakataas pa ng lagnat mo, wika ng ama ni Lolo Fernan. Dahil sa totoo lang mga kalakbay, ang sabi ni Lolo Fernan, likas na napakalakwatsyara ng kapatid niya. Hindi ito napipirmi sa bahay dahil kung saan-saan ito napapadpad kasama ang mga kababata. Narinig niya namang sinabi ng kanyang ina na dalhin nila sa albularyo ang bunso niyang kapatid para patignan. Tumanggi naman ang kanyang ama at nagsabing hindi nila dadalhin sa bagong saltang albularyo ang anak nila dahil wala siyang bilib sa matandang iyon. Baka nga kako iyon pa ang nagbibigay ng sakit sa mga taga-baryo para kumita. Sinasamantala ng albularyong yon ang kakarampot na kinikita ng mga taong naninirahan dito sa baryo natin. Hindi ba nila napapansin yon? Imbis na makatulong, dagdag problema lamang ang binibigay ng albularyong iyon. Papagalingin lang ng ilang araw ang may sakit na dadalhin sa kanya. Tapos sa susunod na araw, ibang sakit naman ang dadapo. Mahabang litanya ng ama ni Lolo Fernan habang napapalatak at umiiling-iling. Tinanong naman ito ng kanyang ina kung saan pagamutan nila dadalhin si Lolita dahil wala naman silang pera kung dadalhin nila sa ospital ang kapatid niya. Huwag na kayong mag-alala. Ako ang bahalang gumamot sa anak ninyo bilang ganti sa kabutihang ginawa ninyo sa akin. Sabat ng matandang si Mang Noel sa kanyang mga magulang. Kasalukuyan nagtatalo na kasi silang dalawa dahil gustong-gusto nga ng kanyang ina na dalhin na sa albularyo ang bunso niyang kapatid. Sabay naman silang napatingin sa matanda, sabay tanong ng kanyang ina kung marunong ba itong gumamot. Sasabihin ko bang ako na ang bahala sa anak ninyo kung hindi ako marunong manggamot? Magtiwala lamang kayo sa akin at ako na ang bahalang gumamot riyan sa anak ninyo. Wika pa ng matanda. Nakita ni Lolo Fernan na may isinuot na singsing ang matanda at para iyong yari sa tanso at nasipat niyang may mga nakaukit na letrang hindi niya maintindihan. Umalis sa tabi ng nakahigang si Lolita ang kanyang ina bilang pagbibigay daan sa matandang si Mang Noel. Nang makalapit naman ang matanda, ay umupo ito at nag-usal ng magkadaupang palad at iniihip iyon. Tapos ay itinapat sa ulo ni Lolita ang kanang kamay at muling nag-usal ng mga kataga na sa palagay ni Lolo Fernan ay mga orasyon ang sinasabi nito. Matapos mag-orasyon ng matanda ay iniihip iyon ng pakur sa ulo ng kapatid niya. Sinunod naman ang katawan at may inilabas itong botelyang may langis sa palagi nitong bitbit na bayong. Muli na namang bumuka-buka ang bibig ng matanda habang patuloy lamang sa pagpupunas ng langis sa buong braso at binti ni Lolita. Maya-maya pa mga kalakbay, sa maniwala man kahit sa hindi, ayon kay Lolo Fernan, matapos punasan ni Mang Noel ang braso ni Lolita, ay sunod-sunod na may nagsipaglabasang insekto sa mga butlig nito. Nagsipagputukan rin ang mga pausbong na butlig sa braso at binti ni Lolita. Nakakapangilabot panoorin umano iyon. Gawa ng paglaglag sa higaan ng mga uod na maliliit ay para iyong mga nangingisay sa init na nagpupumilit gumapang palayo sa kanyang kapatid. Kaagad naman nang hingi ng uling si Mang Noel. Nang bigyan na ito ni Lolo Fernan, ay dinikdik niya iyon ng pinong-pino at hinaluan ng langis.
Tapos ay ipinahid niya iyon sa braso at binti ni Lolita. Hayaan niyo lang sa ganyang kalagayan ng anak ninyo. Palipasin niyo na muna ng mga 1 oras at kalahati bago siya linisan. Tugon ni Mang Noel. Tapos ay umalis na ito sa tabi ni Lolita. Nang kapain naman ng kanyang ina si Lolita, ay bumalik na sa normal ang temperatura ng katawan nito, na para bang nagdahilan lamang ang napakataas nitong lagnat kanina. Manghang-mangha ang mga magulang ni Lolo Fernan sa ipinakitang kakaibang abilidad ng matanda. Dahil sa loob lamang ng ilang minuto ay napagaling na nito ang lagnat ng kapatid niya. Nang matapos nang gamutin ni Mang Noel ang kapatid niya, ay inutusan siya ng kanyang amang ipagtimpla ito ng kape at si Mang Noel. May pag-uusapan lang umano ang mga itong mahalaga. Agad niya namang sinunod ang utos ng kanyang ama at pumunta na sa kusina para ipagtimpla ng kape ang mga ito. Sa paglipas lamang ng ilang minuto ay bumalik na si Lolo Fernan. Habang isa-isa niyang inilalapag ang kape, ay narinig niyang nag-uusap ang mga ito tungkol sa kung ano ang pinanggalingan ni Mang Noel. Dahil sa may pagkausasero si Lolo Fernan, kaya't matapos niyang ilapag ang mga kape ay umupo na rin siya at matamang nakikinig lamang kung ano ang pinag-uusapan ng mga nakatatanda. Ayon nga sa narinig niya, nalaman niyang isa palang ermitanyo ang matandang si Mang Noel at nagpapanggap lamang itong palaboy sa kanilang lugar. Dahil may nabalitaan itong mayroong ang kababalaghan na nangyayari sa baryo. Sa malayong buko rin ito naninirahan at kaya lamang ito bumaba ng bundok dahil sa palagi nitong napapanaginipan ang lugar nila Lolo Fernan. Ayon pa sa matanda, malakas ang pakiramdam niyang isa sa mga gabay niya ang nag-utos sa kanyang puntahan ng isang baryong palaging napapanaginipan niya para alamin at tulungan ang mga taong nangangailangan. Sa panaginip niya kasi ay marami ang mga taong humihingi ng tulong at walang tigil sa pagkamot sa katawan. Tapos ang iilan naman ay panay ang pag-iyak na animoy namatayan ng mahal sa buhay. Mayroon rin siya napapanaginipang matandang lalaki may hawak na baston. Pero napakalabo at hindi niya maaaninagan ang itsura noon. Subalit sa oras na magtagpo ang kanilang landas, ay sinisigurado niya makukumpirma niya kung sino iyon. Halos hindi naman makapaniwala si Lolo Fernan matapos magsalita ang matanda. Sinasabi ko na nga ba, malakas talaga ang pakiramdam kung mabuti kayong tao. Bulalas pang wika ng kanyang ama. Nga pala, gusto kong makita ang matandang manggagamot na sinasabi mo. Ilang araw na kasi ako nagpapalaboy-laboy dito sa lugar ninyo, pero hindi ko matagpuan ang kinaroroonan noon. Sadyang napakalakas ng sabulag na inilagay ng animal na yon. Suwestyon pang wika ng matanda. Diretsyong tumingin naman ang ama ni Lolo Fernan sa ermitanyo at tumango. Pinahapunan nga, bago sila lumabas ng bahay, ay itinago ng matanda ang presensya nito. Sumama si Lolo Fernan at may nakasukbit na itak sa baywang. Sinabi naman ng matandang huwag siyang magdala ng itak dahil baka mamaya ay maalarma ang albularyo at maging alerto. Kaya iniwan na nga ni Lolo Fernan ng itak bago lumabas ng bahay. Habang binabagtas na nila ang daan at nasa kalagitnaan na sila, ay bigla na lamang nag-iba ang ihip ng hangin. Naging maalinsangan na ang buong paligid at biglang kumulimlim. Kasunod noon ay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Kaagad silang naganap na masisilungan para hindi mabasa ng ulan. Mabuti na lamang at nakakuha ng dahon ng saging ang ama ni Lolo Fernan at iyon ang ginawa nilang panangga sa ulan. Bakit kaya bigla na lamang umulan? Tirik na tirik naman ang araw kanina. Iiling-iling na wika ni Lolo Fernan. Napalatak naman si Mang Noel at nagwikang, "Naloko na. Malakas ang kutob kong nakaramdam na ang animal na may paparating na panauhin." Napatingin naman si Lolo Fernan at nagtanong kung ano ang sinasabi ng matanda. "Bumalik na tayo. Mukhang naghahanda na ang albularyo sa pagdating natin. Hindi maganda ito." Dagdag pa nito ay hahanap na lamang sila ng tiyempo para puntahan ang bahay ng albularyo at tugusin iyon para matigil na sa ginagawang kabalbalan at pagpapakalat ng salot sa kanilang lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad at nasa bakuran na sila ng bahay, ay bigla na lamang tumigil na ang ulan at muli nang uminit. Mukhang kailangan kong paghandaan ng pagharap namin ng albularyong iyon. Dahil nakikinikinita ako
na hindi ordinaryong albularyo lamang ang makakalabang ko. Sambit ng ermitanyo habang nagpapagpag ng damit na nabasa. Samantalang si Lolo Fernan naman ay pumasok na sa loob ng kanyang silid para makapagpalit ng damit. Sa pagsapit ng gabi ay nakita ni Lolo Fernan na naghahanda ang matandang ermitanyo ng mga kagamitan nito. Matapos maganda ay pumunta ito sa sulok at parang may ginagawang ritual na ito lamang ang nakakaalam. Dahil sa nakapikit ito habang bumubuka-buka ang bibig at may mga inuusal na salitang hindi niya maintindihan. Nanatiling nakatitig lamang si Lolo Fernan at pinagmamasdan ang bawat galaw ng matanda. Maya-maya pa ay sumalampak ng upo ito sa lupa at kinuha nito ang tabak na nasa tabi at hinipa ng 3 beses. Tapos ay ang punyal naman ang kinuha at kung ano ang ginawa sa tabak ay ganun rin sa punyal. Makaraan ng ilang minuto ay tapos na sa ginagawa ang matandang ermitanyo. Tulungan niyo ako at huwag ninyong hayaang magapi ako ng nilalang na kakalabanin ko ngayong gabi. Dahil alam kong hindi magiging madali ang laban na ito. Sambit ng matandang ermitanyo sa sarili na para bang may kinakausap ito sa kawalan. Napakunot naman ng noo si Lolo Fernan dahil sa isip-isip niya ay parang nababaliw na raw ang matandang ermitanyo sapagkat nagsasalita ito mag-isa. Maya-maya lamang ay narinig niyang nagsalita ang kanyang ama at nagsabing, "Sigurado po ba kayong kaya ninyong mag-isang pumunta sa bahay ng albularyo, Mang Noel?" Sumagot naman ang albularyo at nagsabing kaya-kaya niya umunong pumunta mag-isa. "Sabihin mo lang sa akin ang daanan at ako na ang bahala. Ayokong madamay ang pamilya mo sa kakaharapin kong laban ngayon. Dahil sa oras na hindi magtagumpay ako sa laban na ito, natitiyak kong babalikan ng huwad na albularyong yon ang pamilya mo sa oras na malaman itong tinutulungan mo ko." Mahabang paliwanag ng ermitanyo sa kanyang ama. Bago lumabas ang ermitanyo sa kanilang bahay, ay inabisuhan siya nitong huwag na huwag lumabas ng bahay anuman ang mangyari. Maging ang kanyang mga magulang ay inabisuhan rin ng ermitanyong huwag lumabas ng bahay. Sa paglipas naman ng ilang sandali mga kalakbay, habang nakaupo si Lolo Fernan sa upuang malapit sa bintana, ay hindi siya mapakali. Iniisip niya kung ano ang nangyayari sa matandang ermitanyo. Sa kadahilanang mula nang umalis ang ermitanyo, ay ramdam na nila ang kakaibang presensyang bumabalot sa buong baryo. Dahil sa nagkaroon ng kuryosidad sa isipan ni Lolo Fernan kung ano na ang nangyayari sa matanda, ay hindi niya na napigilan ang sariling huwag suwayin ang kabilin-bilinan ng matanda na huwag silang lumabas ng bahay hanggat hindi pa ito nakakabalik. Hinintay niyang malingat ang kanyang mga magulang bago siya tumakas at lumabas sa kanilang bahay. Nang makalabas siya ay dire-diretso na siyang tumakbo papunta sa liblib na lugar kung saan naninirahan ang matandang albularyo. Hindi niya inalintana ang nakakapangilabot na pakiramdam at kahit nagtataasa na ang mga balahibo niya sa katawan ay hindi niya ininda yon. Ang mahalaga sa kanya ay makarating siya sa bahay ng pagamutan ng albularyo at malaman niya kung ano ang nangyayari sa ermitanyong si Mang Noel. Sa paglipas pa ng ilang sandali, ay narating na ni Lolo Fernan ang bukana ng bahay ng albularyo. Kaagad na naganap siya ng mapagkukublihan at hinagilap ng mga mata niya kung nasaan na ang ermitanyong matanda. Mabuti na lamang at maliwanag ng gabing iyon kung kaya't naaaninagan niya ang buong paligid. Maya-maya pa ay may naririnig na siya na malalakas na mga pakpak na pumapagaspas sa taas. Noong tingalain niya iyon ay nanlaki ang kanyang mga mata dahil may nakita siyang aswang na lumilipad at parang may tangay-tangay iyon at nahihirapang ikinumpas ang mga pakpak na para bang nabibigatan. Di kalaunan ay nakita niyang bumulusok pababa ang aswang hanggang sa lumagapak iyon sa lupa. Mula sa pinagkublihan niya ay pinilit niyang sumilip para tignan kung ano ang nangyari sa aswang na lumagapak sa lupa. Noon nga masilip niya iyon mga kalakbay, ay nakita niyang nagsasagupa ng aswang at ang ermitanyo. Doon ay nakumpirma niyang ang ermitanyong matanda pala ang tinangay ng aswang kanina. Parehong mabilis at maliksing kumilos ang dalawa at sa pakiwari niya animoy walang may gustong magpatalo sa dalawa. Sobrang nakakapangilabot ng itsura ng aswang at hindi niya maipaliwanag ang wangis niyon. Sapagkat sa tanang buhay niya ay noon pa lamang siya nakakita ng ganoong klaseng nilalang. Sa tuwing umaamba ng kalmot ng mahaba at matutulis na mga kuko ang aswang,
ay mabilis na umiiwas ang ermitanyo. Tapos ay ito naman ang aamba ng saksak sa aswang. Ayon pa kay Lolo Fernan, kitang-kita niyang panakanakang nasusugatan ang aswang ng tabak na hawak ng ermitanyo. Subalit tila ba hindi man lang nasasaktan ng aswang. Sa halip ay mas lalo lamang iyon ng gagalaiting makaganti sa matanda. May sugat na rin ang ermitanyo dahil sa mga kalmot ng aswang. Hanggang sa ilang saglit pa ay nakita niya nag-usal ang ermitanyo ng buhay na kataga at iniihip iyon sa kamay. Sabay sugod sa aswang at walang ano-ano'y malakas na sinapak sabay tarak ng tabak sa katawan ng aswang. Huli na nang makailagan nila lang dahil naitarak na ng ermitanyo ang tabak. Napabugan na lamang iyon ng dugo sa bibig kasabay ng malakas na pag-angil. Muli naman nag-usal ng orasyon ng ermitanyo at iniihip sa kamay sabay tapik sa balikat ng aswang. Makalipas ang ilang sandali ay tuluyan ng nalagutan ng hininga ang aswang. Matapos sugutin ng ermitanyo ang tabak na nakatarak sa dibdib ng aswang ay tuloy-tuloy iyong bumalagta sa lupa. Mga ilang segundo lang ang lumipas ay nagbalik na iyon sa tunay na anyo. Nanlaki ang mga mata ni Lolo Fernan nang makita niyang ang kaninang nakahimlay na aswang ay naging isang matanda na at iyon ay ang bagong saltang albularyo. "Lumabas ka na riyang bata ka, kanina pa kita nakikita dyan," wika ng ermitanyo sa kanya. Nakaramdam ng hiya si Lolo Fernan dahil naalala niya ang bilin sa kanila ng matandang ermitanyo bago ito lumabas ng bahay. Marahan siyang lumabas sa pinagkukublian at dahan-dahang naglakad papalapit sa ermitanyo. "Ikaw talagang bata ka, hindi ka marunong makinig sa mga bilin ko," wika pa ng matanda nang makalapit na si Lolo Fernan. Humingi naman ito ng paumanhin at ipinaliwanag niya ang lahat. Napangiti na lamang ang ermitanyo at inaya na siyang umuwi. "Teka lang ho, iiwan niyo lang ho ba sa ganyan ang aswang na yan? Paano po kung malaman nilang kayo ang pumatay dyan?" Nahintakutan tanong ni Lolo Fernan. "Huwag kang mag-alala, iho. Hindi nila malalaman na ako ang pumatay sa huwad na albularyong yan," ani pa ng matanda. Naglakad na nga sila pauwi ng bahay. Kinabukasan ay nabalitaan nilang patay na ang albularyo at ayon sa sumuri ay inatake ito sa puso at yun ang naging dahilan ng kamatayan ng albularyo. Matapos nga nilang malaman niyon ay nagkatinginan na lamang sila ng kanyang ama dahil alam nila kung ano talaga ang totoong nangyari. 1 linggo munang nanatili pa ang ermitanyo sa kanilang baryo dahil tinanggal nito ang sumpa at markang nakabalot sa kanilang lugar. Ginamot rin ng ermitanyo ang mga may sakit. Bago iyon umalis, ay nagbilin pa iyon ng orasyong nasa papel na nakalagay sa boteng may langis. Pananggaraw iyon sa lahat ng panganib at sakuna. Sinabi rin ng ermitanyo na totoong manggagamot ang albularyong aswang. Subalit sa tuwing ginagamot nito ang mga tao, ay binabaonon rin ng ibang sakit sa loob ng katawan nang sa gayon ay patuloy na makapagpagamot sa kanya. At sa tuwing nagpapagamot ang mga may sakit, ay mas lalong lumalakas at nabubusog ang albularyong aswang dahil sa unti-unti nitong hinihigop ang dugo ng may sakit sa tuwing ginagamot niya iyon. Base kasi sa pagkakaalam ni Lolo Fernan, may sariling silid ang albularyo kung saan ito nanggagamot at tanging ang may sakit lamang ang papasok doon. Simula naman nang mawala ang albularyong aswang mga kalakbay, ay dahan-dahan nang nanumbalik ang dating sigla ng kanilang baryo. Pero si Mang Noel ay patuloy pa rin na dumadayo sa kanilang baryo para makapanggamot ng mga may sakit. Ang dating kinakatakutan ng iilan nilang mga kapitbahay at itinaboy na parang hayop ay ito pala ang makakatulong sa amin para mapuksa ang albularyong aswang na nagbigay ng sakit sa aming mga kababaryo upang gawing pagkain ang mga nagiging pasyente nitong mga may sakit. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat. Magandang araw kalakbay at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lamang po ko sa pangalang Rigo. Kasalukuyang naninirahan dito sa Pampanga. May nais lamang akong ibahagi sa inyong kwento at hango ito sa tunay kong karanasan kasama ang aking mga kaibigan. Nang minsang dumayo kami sa isang sityo para makipag-inuman. Dekada 90 sa lugar ng Masbate, kung saan ako ipinanganak at nagbinata.
Nang mga panahong ito ay sumama ako sa mga kaibigan kong dumayo sa karatig baryo para magtrabaho ng paggagapas. Sa totoo lang kasi mga kalakbay, sa hirap ng buhay namin noon, na halos isang kahig isang tuka lang ay kung ano-ano na ang mga trabahong pinapasok ko. Kapag nga may nag-aaya sa akin magtrabaho, ay hindi ako nagdadalawang isip pang sunggaban niyon. Basta huwag lang iligal ay papatusin ko. Naisip ko kasing kahit papano ay matutulungan ko ang aking ama sa mga gastusin sa bahay. Ang magaling kong ina kasi ay lumuwas ng Maynila para magtrabaho kuno. Pero ang siste pala, kaya lumuwas ng Maynila para maghanap ng ibang lalaking mag-aahon sa kanya sa kahirapan. Kaya't sa edad na 3 taon ng bunso kong kapatid noon, ay karay-karay ko na siya saan man ako magtrabaho kapag may pasok sa eskwela ng kapatid kong babae. Bali 3 kami magkakapatid at iisa lamang ang babae. Sa kagustuhan kong makapagpatuloy sa pag-aaral ang kapatid kong babae noong iwang kami ng aming ina at sumama sa ibang lalaki, ay napagpasyahan kong tumigil na sa pag-aaral at ang kapatid ko na lang ang magpapatuloy. Naisip ko kasing lalaki ako. Kaya kong magbanat ng buto at magbuhat ng mga mabibigat na gawaing bagay. Pero ang kapatid ko ay babae. Hindi niya kakayanin ang mga napagdaanan kong mabibigat na trabaho. Kaya naman kami ni Tatay Lucio ang nagtatrabaho. Tapos yung kapatid kong babae na si Isabel, siya ang nag-aaral at nag-aasikaso sa bahay. Ito rin ang nag-aalaga sa aming bunsong kapatid, lalo na kapag walang pasok. Ganon ang palaging nakagawian namin. Hanggang sa noong nag-edad na ako ng 19, ay natuto na akong mag-inom. Gawa ng mga nagiging katrabaho kong mga lasinggero rin, lalo na yung mga matatanda. Kapag kasi tapos na kami sa ginagawang trabaho, kinahaponan ay ginagawang pampalipas oras na nila ang alak, na animoy tubig lamang kung lagukin. Ako naman bilang nakikisama rin sa kanila, ay panakanakang umiinom rin ako. Pero hindi naman po umaabot sa puntong magpapakalango na ako sa alak. Isang araw, nagyaya ang mga kaibigan kong sina Ernesto at Ramon na pumunta umano kami sa kabilang barangay. May piyesta raw kasi doon sa isa sa mga kaanak ni Ramon. Sakto namang malapit lamang kami sa sityong sinasabi ni Ramon dahil sa kasalukuyang doon kami nagtatrabaho. Wala na rin kaming pasok noon kinabukasan at uuwi na kami sa bari namin. Kung kaya't napagpasyahan naming bago umuwi ay pumunta muna kami sa sityong sinasabi ni Ramon para naman kahit papano ay makatikim kami ng libreng alak. O basta usapan na natin yung mga tola. Wala nang bawian. Mamayang hapon pagkatapos natin magtrabaho ay didiretso na tayo sa kaanak ko doon. Tapos doon na tayo magpalipas ng gabi bago umuwi sa baryo natin. Nakangiti pang wika ni Ramon at talagang naninigurado itong hindi kami aatras ni Ernesto sa pag-aanyaya niya. Oo na tol, huwag kang mag-alala, may isang salita kami. Parang hindi mo naman kami kakilala eh. Para sa ampat naging magkaibigan tayo ng matagal na panahon. Natatawa ko pang saad sa kanya. Nagkatawa na naman ang dalawa at sumigunda naman si Ernesto ng, oo nga naman, ito talagang si paring Ramon no. Hanggang ngayon wala pa ring tiwala sa atin. O siya, sige na. Magsibalik na nga tayo sa trabaho at baka makutusan na naman tayo ni Mang Pido. Wika ni Ramon na ang tinutukoy niya yung matandang amo namin sa palayang pinagtatrabahuhan. Sa paglipas ng mga oras at sumapit na ang hapon, matapos namin magtrabaho ay nagugas na kami ng katawan sa sapa at pagkatapos ay nagpalit na kami ng damit na matino-tino. Matapos iyon ay pumunta na kami sa sityo kung saan may ginaganap na kasiyahan. Makaraan lamang ang mahigit 20 minutos ay binagtas na namin ng liblib at talahibang daan papunta sa may sityo. Pabiro pa ako nagtanong sa kaibigan ko kung may sityo ba talaga sa unang bahagi. Para kasing papunta na kami sa kabundukan. Wala na kasi akong nakikitang mga kabayan at tanging napakahabang makipot na daan na lamang ang natatanaw ko na sa tansya ko ay tanging habal-habal na motor lamang ang makakadaan sa maliit na daan ng iyon maliban sa mga taong maglalakad. Sa bandang unahan naman namin ay may mga nagtataasang niyugan at maisan na rin ang bawat paligid. Tama pa ba itong dinadaanan natin, tol? Parang wala naman akong natatanaw na bahay sa unahan. Bulalas na tanong ni Ernesto sa kaibigan namin.
Huwag na kayong maraming tanong. Sumunod na lamang kayo sa akin at alam ko ang dinadaanan natin. Natatandaan ko pa to. Palagi kaming dito dumadaan ng mga magulang ko noon kapag pumupunta kami sa bahay ng kaanak namin. Wika ni Ramon. Hindi na nga kami nagtanong pa ni Ernesto at sumunod na lamang kami sa kaibigan naming si Ramon. Ilang minuto pa ang lumipas ay sa wakas, narating na namin ang bungad ng sityo. Pagkapasok namin sa sityo ay masasabi ko na simple lamang ang kasiyahang ginaganap ng mga nakatira roon. May mga nagiinuman at nagiihaw sa bakuran ng mga kabahayang nadadaanan namin. Tapos may mga batang naglalaro at nagtatatakbo sa gilid ng kalsada. Noong makarating na kami sa bahay ng kaanak ni Ramon, ay magiliw naman kaming inistima ng tiyuhin niya. Pinapasok kami at inaya sa hapagkainan. Nakapwesto na kami sa isang mahabang mesa na may mga nakahaing masasarap at iba't ibang putahin ng pagkain. Pare, hindi ba nakakaya sa mga kaanak mo nandito kami? Nag-aalangan kong tanong kay Ramon at medyo nahihiya pa ako dahil panay ang tingin sa amin ng iilan sa mga bisita na nasa bahay. Ano ka ba naman tol, ngayon ka pa ba mahihiya kung kailan nandito na tayo? Huwag kayong mag-alala, ako ang bahala sa inyo. Sagot ko kayong dalawa. Tugon ni Ramon, sabay kintat na animoy siya ang may-ari ng bahay na inakyatan namin. O mga iho, kumain lang kayo ng kumain at huwag kayong mahihiya. Kukuha lang ako ng alak. Wika sa amin ng tiyuhin ni Ramon at iniwan na nga kami nito sa hapagkainan. Kaagad na nga kaming kumain at makaraan lamang ang ilang minuto ay bumalik na ang tiyuhin ni Ramon na may bitbit na alak. Matapos namin kumain ay inaya kami ng tiyuhin ni Ramon sa labas. At doon ay pumwesto na kami at nag-umpisa na nga kami mag-inuman. Noong sumapit na ang gabi, ay may mga iilang kalalakihan na rin ang nakisali sa amin. Katulad rin naming mga dayo lamang. Iniwan na kami ng tiyuhin ni Ramon. Gawa ng umaga pa lamang ay nag-iinom na iyon. Kung kaya't kinahaponan ay may tama na ng alak. At nung sumapit na nga ang gabi ay hindi na nakayanan pa at bumagsak na sa may higaan. Kung kaya't kami-kami na lamang ang nag-inuman noon. Habang tumatagay nga ako ng alak, ay may lalaking lumapit sa amin at nagpakilalang Danny. May bitbit itong pulutang nakalagay sa mangkok. At nung tignan ko iyon, ay nakita kong inadobong mga pinaghalo-halong laman loob ng hayop. Sa pagkakala kong kakilala ito ng mga kaanak ni Ramon, ay magiliw naman namin itong pinaupo. Sa unang tingin ko pa lamang ay masasabi kong masarap at nakakagutom ang napakabangong samyo ng adobong dala ni Danny. Tikman nyo itong dala kong adobong mga pare, espesyal ito. Pinasadya ko pa talagang ipaluto ito sa misis ko. Nakangising sabi ni Danny at inilapit sa amin ang pulutan. Unang tumikimay ang kaibigan ko si Ramon. Ayos to masarap nga. O banatan nyo na. Pasalamat tayo at nakalibre na tayo ng pulutan dito kay Danny. Nakangiting alok pa sa amin ni Ramon at isa-isa kaming inalok. Lahat naman ng mga kasama ko ay kumain ng pulutan. At sarap na sarap ang mga ito. Sa di malamang dahilan namang kalakbay, ay hindi ko maintindihan kung bakit bigla na lang akong kinabahan nang dumako ang tingin ko kay Danny. O pare, tikman mo na itong pulutan, masarap ito. Pamimilit na wika pa sa akin ni Danny, sabay abot ng mangkok. Pero dahil sa marami akong pagkaing nakain kanina bago mag-inuman, kung kaya't pakiramdam ko ng mga sandaling iyon, ay punong-puno na ang tiyan ko. Pero para hindi naman mapahiya si Danny, ay nagdahilan na lamang akong mamaya na ako mamumulutan. Tumango naman ito at nagwikang ako umano ang bahala. Kumuha na lamang ako kapag gusto ko ng mamulutan. Sige pare, salamat. Mamaya kukuha na lang ako. Punong-puno na kasi itong tiyan ko at wala na akong mapaglagyan. Magpapatunaw na muna ako bago mamulutan. Tumagal pa ang inuman namin mga kalakbay. Hanggang sa malasing na nga ang mga kasamahan ko. Maya-maya lang ay nauna na magpaalam si Danny sa amin. At bago ito umalis, napansin ko pa ang pasimple nitong pagngisi habang nakatingin sa mga kasamahan ko. Noong pasimple ko itong sipatin, ay hindi ko maiwasang makaramdam ng kilabot sa buong katawan. Para kasing may ibig sabihin ng pasimpleng pagngiti nito. Makalipas lamang ang ilang minuto, ay nagpaalam na rin kami sa mga kasama naming mauna na kaming umuwi. Hindi na kami nagpalipas pa ng gabi sa bahay ng tiyuhin ni Ramon.
Medyo may kalayuan pa kasi ang baryo namin, kaya uuwi na rin kami noon. Tumango naman ang mga kainuman namin at nagwikang mag-iingat raw kami sa pag-uwi. Kaagad na nga kaming naglakad pa uwi sa baryo namin. Hindi naman kami nangangapa sa dilim ng gabing iyon dahil sa may liwanag naman ng buwan. Kaya't maliwanag na maliwanag ang buong kapaligiran. Pasuray-suray pa kami naglalakad sa gilid ng daanan habang ang kaibigan ko namang si Ramon ay panay ang pagkanta-kanta nito at halatang langun-langun na ito sa alak. Hoy, gumilid ka nga at baka mamaya bigla ka nalang bumagsak dyan sa gitna ng daanan. Saway ko kay Ramon. Inalalayan ko pa itong maglakad at hinatak ng sa ganon ay hindi ito matumba. Nagulat naman ako nang bigla na lamang may kumalabog sa likuran ko. At nung lumingon nga ako ay nakita kong bumagsak na pala sa lupa si Ernesto. At sa kamalas-malasang pakalakbay ay sa iniiwasan kong putikan ito bumagsak at nangudngud pa ang mukha. Hindi ko alam kung matatawa ba ako o maaawa sa kaibigan ko dahil para itong batang nakatuwad habang nakasalampak ang mukha sa putikan. Mabilis ko na siyang hinatak patayo at natatawang nagwikang. Ano ba naman yan, tol? Bakit naman lumungoy ka sa putikan? Ano, may nahuli ka bang palaka? Langya ka, tol. Bakit mo ako tinulak? Aniya pa sa akin at tinulak pa ako ng bagya. Natawa naman ako at inalalayan na siyang maglakad. Nagpatuloy na nga kami maglakad. Sa paglipas ng mahigit kalahating oras at malapit na kami sa baryo namin, ay saka ko pa lamang napansin na napakatahimik ng buong paligid. At kahit huni ng kuliglig ay wala akong naririnig. Bagamat medyo lasing na, ay hindi pa rin nakaligtas sa akin ang kakaiba kong pakiramdam. Parang may mali. Ilang sandali pa ay nakarinig ako ng mahihinang yabag mula sa aking likuran. Mabilis akong lumingon para tignan niyon, ngunit wala namang tao. Nagpatuloy na kami sa paglalakad at naulit na naman iyong narinig kong mga yabag. Doon na ako kinabahan. Natitiyak kong hindi lamang kaming tatlo ang naglalakad sa kalsada ng oras na iyon. Nilakayan ko ang mga hakbang at halos kalad ka rin ko na ang mga kaibigan kong lasing na lasing. Ngunit noong nilakayan ko ang hakbang ay mas lalong lumakas ang mga naririnig kong yabag. Teka mga tol, sobrang lasing lang ba ako o totoo ang naririnig kong mga yabag? Tanong ng kaibigan kong si Ernesto at sandaling huminto sa paglalakad. Tapos ay inilibot ang mga mata sa buong paligid. Maging si Ramon ay ganon rin ang ginawa at para bang nahimasmasan ng dalawa. Dahil kung kanina ay pasuray-suray at pakanta-kanta ang mga ito, ngayon naman ay tuwid na nakatayo habang nagmamasid sa buong paligid. Maya-maya pa ay muli na naman kaming nakarinig ng mga malalakas na yabag at sunod-sunod na halinghinga ng hayop na hindi namin mawari kung saan iyon nanggagaling. Nang sa walang ano-ano ay bigla na lamang napako ang paningin ko sa pinanggalingan namin. Sa kadahilan ng may natanaw akong nakalutang sa di kalayuan at para bang tela o kaya'y payong iyong nakabukang kulay itim na nagpapalutang-lutang papunta sa kinatatayuan namin. Tinitigan ko pa ng bahagya ang nakikita ko. Subalit gayon na lamang ang hilakbot na naramdaman ko mga kalakbay. Nang mapagtanto kong hindi payong o tela ang nakita kong nakalutang sa ere. Dahil sa bigla na lamang iyong kumumpas na para bang napakalaking ibong pabulusok na lumipad papunta sa kinatatayuan namin. Sa tindi ng takot at hilakbot ay walang pagdadalawang isip na kumaripas kami ng takbo at naguunahan pa na animoy mga batang naghahabulan at nagtatakutan. Hindi ko na inalintana pa ang sakit at hapding nararamdamang sanhi ng pagtusok ng mga malilit na bato sa aking mga paa. Bagkus ay dire-diretso lamang akong tumakbo habang nagsisisigaw at humihingi ng tulong. Noong sipating ko naman ang dalawa kong kaibigan ay para iyong mga manok na hinahabol ng malalaking pusa at nag-uunahang kumaripas. Napakatuling tumakbo ng dalawa. Narinig ko pang sumigaw si Ramon na bilisan ko raw ang pagtakbo bago pa ako maabutan ng aswang. Aswang ba yun? Sigurado ka ba, tol? Bulalas ko pang wika. Oo, aswang ang humahabol sa atin. Bilisan mo ng tumakbo, magmadali ka. Sigaw pa ng kaibigan ko. Nagmamadali na nga akong tumakbo. Subalit sa kasamang palad ay napigtas ang tsinelas ko. Pupulutin ko pa sana iyon nang sa walang ano-ano'y isang nakakakilabot na huni ng ibon ang narinig ko. Kaya naman hinayaan ko na lamang na maiwan ang tsinelas ko at iika-ika kong kumaripas ng takbo.
Napangiwi pa ako nang maramdaman kong tumama ang hinlalaking daliri ko sa nakausling bato. Pakiramdam ko tuloy ng mga sandaling iyon ay umurong ang pagkatao ko sa tindi ng sakit na nararamdaman ko at para iyong gumapang sa buong pagkatao ko. Lintik ang sakit. Pasigaw ko pang sambit sa sarili at napapamura na lamang ng malutong. Sa paglipas naman ng ilang sandali ay muli na naman kaming nakarinig ng malalakas na huni ng wakwak at mga yabag ng nag-uunahang tumatakbo na para bang hinahabol kami. Pero kapag nililingon ko naman iyon ay wala akong makitang tumatakbo. Sali pa yung napakalaking ibon na animoy paniki lamang ang nakikita ko na panayang pagkumpas ng malalaking pakpak. Napakaalinsangan na rin ng paligid at halos mabingi na ako sa lakas ng kabog ng dibdib ko na para bang tinatambuli yon. Labis ang takot na nararamdaman ko at pakiwari ko ay ilang sandali na lang ay tatakasan na ako ng ulirat. Ngunit hindi kalaunan ay tila nabuhayan ako ng pag-asa. Nang matanaw ko ang baryo namin, binilisan ko pa ang pagtakbo at nang makarating na ako sa bungad ay saka pa lamang ako huminto at humugot ng malalalim na hininga. Samantalang ang dalawang kaibigan ko naman ay panayang pagkatok sa pintuan ng bawat kabahayan at humihingi ng tulong. Hinihingal na lumapit ako sa dalawa at tinulungan na rin mga tok ng pintuan para humingi ng saklolo. "Tao po, tulong! Tulungan niyo kami, hinahabol po kami ng aswang." Paginging tulong ng kaibigan kong si Ramon. Hindi naman nagtagal ay may nagbukas na ng pintuan. Sandali pang nagulat ang matanda at kamuntikan pang hambalusin ng 2x2 si Ernesto na nasa likuran namin dahil sa punong-puno ng putik ang mukha nito hanggang sa dibdib. Mabuti na lamang at napigilan ko kaagad ang matanda at sinabing hindi siya ang aswang na humahabol sa amin. Noong kumalma naman ang matanda ay kaagad niya kaming pinapasok. Nag-uuna namang pumasok sa loob ng bahay ang mga kaibigan ko. Ako naman ay saglit pang nilingon ang pinanggalingan namin. Nung lingunin ko nga iyon mga kalakbay, ay klarong-klaro kong nakitang nakatayo sa gilid ng daanan ang lalaking si Danny. Namumula at para bang matandang natuyot ang balat nito habang nakangising nakatitig sa akin. Sa pag-aakalang namamalikmata lamang ako kung kaya kinurap-kurap ko pa ang aking mga mata at kinusot. Para kumpirmahin kung totoo ba ang nakita ko. Ngunit nakailang segundo na ako sa ginagawa ko ay naroroon pa rin ang lalaki. Malaki ang pagkakangisi nito at marahan ng naglakad paalis. Hinatak naman ako ng kaibigan ko at mabilis nang isinara ang pintuan. Pinaupo kami ng matanda sa mahabang upuan at inabutan ng tubig na maiinom. Tapos ay nagtanong kung ano ang nangyari. Inisa-isa ko namang sinabi ang kakaibang kutob ko simula noong nasa Karatig Sitio pa lamang kami. Sinabi ko ring nakita ko nga ang lalaking nagbigay ng pulutan sa amin. Hintayin na ninyong magumaga at doon natin susugurin ang lalaking nakita mo para kumpirmahin kung ito nga ang aswang. Wika pa sa amin ng matanda. Dagdag pang wika nito, mahirap umanong ura-urada ng sumugod sa bahay ng aswang kapag madilim pa dahil napakalakas nito at baka gawin lamang kaming hapunan. Kaya naman hintayin na namin mag-umaga bago puntahan sa bahay ang lalaking sinasabi ko. Yun nga ang ginawa namin mga kalakbay. Nagpalipas kami na magdamag sa bahay ng matanda at kinabukasan nga kahit namimilipit sa sakit ng tiyan ang dalawa kong kaibigan ay pinilit namin bumalik sa bahay ng kaanak ni Ramon para itanong kung saan nakatira ang nagngangalang Danny na nagdala ng pulutang kagabi. Pagkarating namin sa bahay ng tiyuhin ni Ramon ay naroroon din ang iilan sa mga kainuman namin. May dalang itak ang mga ito at hinahanap rin si Danny. Nagulat naman ang tiyuhin ni Ramon dahil wala itong kamalay-malay sa mga nangyari. Kaya't ipinaliwanag namin ang pangyayaring pang-aswang sa amin kagabi. Sinabi rin ng mga nakainuman naming hinabol rin umano sila ng aswang. Pagka-uwi at ngayon nga ay napakasakit ng kanilang tiyan. Ituro mo sa amin ang bahay ni Danny at papatay namin ang aswang na yon. Nagagalit pang wika ng lalaking may dalang napakatalas na tabak. Natapik naman ang tiyuhin ni Ramon ang noo at nagwikang baka ang hinahanap namin nagngangalang Danny ay ang bantog na aswang na nasa dulo ng kanilang sityo. Nag-iisa lang raw iyong naninirahan at walang pamilya. Tinanong naman ang tiyuhin ni Ramon ang asawa nito kung bakit hindi niya napansin na may nakapasok na palang ibang tao sa kanilang bahay.
Sinabi naman itong hindi niya napansin ang pagpasok ni Danny dahil abalang-abala rin siya sa mga bisitang iniistima. Tara, samahan ko kayong pumunta sa bahay ng bantog na aswang dito sa baryo natin. Wika pa nito at sandaling pumasok sa may kusina. Pagkalabas ay may bitbit na itong itak. Habang naglalakad na nga kami papunta sa dulo ng sityo, ay narinig ko pang sinabi ng tiyuhin ni Ramon na huwag lang umanong magpapakita sa kanya si Danny dahil sisiguraduhin niyang magbabayad ito sa problemang dinala niya sa bahay niya sapagkat pinakailaman nito ang kanyang mga bisita habang wala siyang kamalay-malay. Makaraan nga ang ilang minuto ay narating na namin ang bahay ng lalaki. Subalit sa kasamang palad ay hindi na namin naabutan pa ang lalaki. Ang nadatnan na lamang namin ay ang bahay nitong nakatiwangwang. Noon ngang pasukin namin ang bahay, sa pintuan pa lang ay sumalubong na sa amin ang napakalansa at napakabahong amoy na para bang may nabubulok na bangkay ng hayop sa loob ng bahay. May nakita rin kami mga bote at langis at nung pumunta kami sa kusina ay halos maduwal na kami at masuka-suka dahil sa napakaraming mga nabubulok na bangkay ng hayop ang nakatambak sa mga balde at animoy binuro. Nakita ko pang nagsisipagtalunan na sa balde ang mga uod. Kaya't napatakbo na ako sa labas ng bahay at doon nga ay inilabas ko na ang lahat ng nakain ko simula kagabi. Halos hindi na ako makahinga sa kasusuka at maging ang mga kasamahan ko ay nasuka na rin. Nang mahimasmasan na ako ay saka ko pa lamang naisip na baka iyong mga lamang loob na pinulutang kagabi ay nanggaling ang karne noon sa baldeng nakita namin. Dahil sa wala na nga kaming naabutan pa, kaya naman napagkaisahan na naming wasakin ang bahay at sunugin ang dapat sunugin. Matapos iyon ay dinala kami ng tiyuhin ni Ramon sa isang manggagamot at pinatingnan. Wala naman nangyari sa akin dahil hindi naman ako nakakain ng pulutang dala ni Danny. Pero ang mga kasamahan ko ay pinainom sila ng manggagamot ng langis na hinaluan ng katas ng dahon na hindi ko alam kung ano ang tawag doon. Pero ang sabi ng kaibigan ko, noong inumin niya ang binigay ng manggagamot, ay napakapait umano ng katas ng dahon na hinaluan pa ng langis na naging dahilan ng dahang-dahang pagdaloy sa kanilang lalamunan papunta sa sikmura. Kaya naman talagang masusuka ka at lahat ng kinain mo ay ilalabas mo talaga. Matapos nga nilang magsipagsuka ay nailabas na nila ang mga karneng pinulutang kagabi na hindi natunaw. Nagulat at nanlaki pa ang mga mata ko dahil kagabi lang ay nakita kong mga laman loob iyon na inadobo. Pero bakit ngayon ay may mga buhok o balahibo akong nakita sa mga karneng isinuka nila? Matapos silang gamutin ay ipinaliwanag ng manggagamot sa amin ang lahat. At ayon dito, inusalan na sa bulag ng aswang na iyon ang adobong pulutang binigay sa amin ng aswang sapagkat nais nitong yanggawin kami. At dahil sa hindi ako namulutan at marahil ay nabasa ng lalaking iyon na nagdududa ako, kaya't nagalit ito at sinundang kami para biktimahin. Ganon rin ang mga nakainuman namin. Huwag kayong mag-alala. Natanggal ko na ang lahat ng mga kinain ninyo kagabi kaya makakauwi na kayo. Wika pa ng albularyo. Nagpasalamat naman kami dito at nagkanya-kanya na nga umuwi. Simula noon mga kalakbay, ay hindi na ako basta-basta nakikipag-inuman at kapag namumulutan naman ako, ay sinisigurado kung ako ang nagluluto. O kaya naman ay nakita ko kung paano niluto. Nadala na kasi ako sa naranasan namin magkakaibigan. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.